Ang topic natin ngayon ay tungkol sa overview of circuit components. Sa isang circuit, dapat mayroon tayong source. At ang basic source natin ay battery. Sa isang circuit, importante ang power source. Pag-aralan natin ang source of voltage or battery. At sa isang circuit, malalaman nyo na battery ang tinutukoy niya kapag nakita nyo ang isang drawing na may bilog. Ganyan. Tapos sa loob niya may plus or minus. At minsan may nakalagay na label na nagre-represent kung ilan ang capacity ng isang circuit or kung ilan ang kailangan niyang volts. Pwedeng dito sa labas nakalagay na 12. Pero hindi lang sa labas yan na nakasulat. Pwede rin sa loob. At ang base unit ng voltage ay tinatawag na volt or yung V. Minsan sa isang circuit nakakakita din tayo ng ganitong drawing. Hindi lang ito ang nakikita natin. Minsan ay ganito. Yan. At meron din naka-label dito. Meron din siyang label dito sa labas niya. Dito or dito. Halimbawa ay 20 volts. So ito, kapag nakakita na kayo ng ganitong label, ito na talaga ay nire-represent niya na ang source niya ay battery. Ito, pwedeng battery or adapter. Ito may nakasulat na positive at negative, pero dito walang nakasulat na sign ng kung saan dyan ang positive or negative. Pero dito sa drawing, makikita mo na kung saan dyan ang positive or negative. So tignan nyo ito. Ito, mahaba yan. Tapos ito, maliit. So ibig sabihin, ito ay laging positive. At ito naman ay laging negative. At ito ang example ng battery. Dito sa battery nakalagay ang positive or negative na polarity. Next, ang second component natin ay resistor. At ang resistor ay components na nagre-resist ng current. At ang basic symbol ng resistor ay ganito. It's a line na mayroong zigzag. At naka-label sa labas niya na 10. Halimbawa, 10 ohms. Yan. Kasi ang basic unit ng resistor ay ohm. O yung ganitong sign, omega. At ito ang example ng resistor. Usually dito sa isang resistor,
nakikita nyo na may mga color band, mga iba't ibang kulay dito na nagre-represent ng number. Kasi hindi nila sinusulat yung kung ilang ohms ang capacity ng resistor. Ang next na component natin ay ang capacitor. Capacitor. It is a that store electric charge in the form of electric field. So ang symbol ng capacitor ay yan ang symbol ng capacitor. At ang base unit ng capacitor ay farad. Yan, tinatawag na farad. Or yung F. Pero ang farad ay malaking unit yan. Kaya mostly nakakakita tayo ng mga micro farad or yung million of a 1 farad. Yung ito yung mostly ginagamit. Micro farad. Capital F pala. Sorry. Micro farad. Sa symbol ng capacitor, dalawang plate yan na hindi nagkadikit. Tapos dito sa pagitan niya ay merong insulator dito sa pagitan niya. So dito sa pagitan ng dalawang plate merong maninipis. At mas maganda kung manipis, kung the more closer yung plate ng isang capacitor ay the better. Ito ay isang capacitor at ito naman sa loob ng capacitor. Next component natin ay inductor. Inductor. It is a device that store energy in the form of magnetic field. At ang symbol ng inductor ay parang isang spring. Inductor. Ganyan ang drawing ng isang inductor. At ang base unit ng inductor ay tinatawag na Henry or yung capital H. Example ng inductor. Meron din yung ganyan bilog. At ito yung iba't ibang klase ng inductor. Next component natin ay diode.
Ang symbol ng diode ay it's a line na mayroong triangle. Yan ang basic symbol ng diode. Na ang current flow ay dito. Mula dito, one direction lang. Current flow this way. Hindi pwedeng pabalik. Lahat doon. Ito ang example ng diode. Yan. Next component natin ay LED. LED stands for light emitting diode. Ang LED ay isang diode din, kaya lang ito ay umiilaw. So, ang basic symbol ng LED ay katulad din ng diode. Yan din. Na ang difference lamang ay yung LED ay merong yan. Ibig sabihin, light. Ito ang example ng LED. Next component natin ay transistor. Transistor, it can act as electronic switch. It can act as electronic switch or it can act as amplifier. At ang basic symbol ng transistor ay ganito. Wow, may drawing. Pasensya na kayo sa drawing ko. At ang transistor ay mostly ginagamit sa mga computers. Dahil ang transistor ay may kakayahan itong mag-switch ng mabilis sa isang circuit. Kaya ginagamit ito sa mga computer. Ang transistor ay ginagamit din as amplifier. Ito na yung input. Tapos dito sa output magiging malakas. I-amplify niya from dito galing dito sa mahinang source, tapos pag mag-output na siya dito, ina-amplify niya. So yan ang transistor. At ang next component natin ay transformer. Transformer is allow the voltage to increase or decrease
inside of a circuit. At ang symbol ng transformer ay tapos meron kang another coil of wire here. Ito ang primary coil, let's say 220 volts, tapos ang output niya ay 12 volts. Ito ay isang step down dahil galing sa 220 magiging 12 volts lang siya. Step down transformer. Example ng transformer, mostly ginagamit sa mga appliances. Marami pang ibang klaseng mga components, pero ito ang mga gamitin ng mga components. Okay, let's recap. Sa isang circuit, importante na mayroon tayong source of energy, at ang source of energy natin ay pwedeng battery. At ang symbol ay ganito, bilog, na sa loob niya mayroong plus minus, tapos sa labas naka-label na kung ilang volts ang kakailanganin sa isang circuit. Pwede rin ganito na mayroong mahabang linya, maliit, mahaba, maliit. Tapos hindi nyo makikita kung positive or negative na yan. Kaya automatic na kapag ka mahaba, positive yan. Kapag ka maliit yung dito, yun na yung negative niya. At ang base unit ng voltage ay volt or yung capital V. Second component natin ay resistor. Ang ginagawa ng resistor ay nagre-resist ng current sa isang circuit. At ang basic symbol ng resistor ay ganito, isang line, tapos may zigzag yan. Yan. Tapos naka-label yan kung ilan ang ohms niya. Halimbawa, 10 ohms ang capacity niya. At ang base unit ng resistor ay ohm or yung omega. Next component ay ang capacitor. Ang capacitor, it is a device that store electric charge in the form of electric field. Yan. So, ito yung basic symbol ng capacitor. Itong dalawang linyan to, actually ito yung plate niya sa loob na merong space dito, hindi nagdidikit, so meron ditong insulator. At ang base unit ng capacitor ay farad or yung capital F. Pero ang farad ay malaking unit yan. Kaya mostly ginagamit natin or nakikita natin sa circuit ay gumagamit ng microfarad. Next component ay inductor. It is a device that store energy in the form of magnetic field. Ito naman ang basic symbol ng inductor. Parang spring, pero ito yung coil ng kuryente sa isang inductor. At ang base unit niya ay Henry. Ang Henry ay malaking unit din iyan. Kaya ginagamit din natin ang micro. Next component natin ay diode. Ang diode ay it only allow the current to flow in one direction. So itong diode na to, ang flow ng kuryente ay one way lang. Current flow this way, isa lang. Hindi pwedeng baliktad. Isa lang. Next, ang LED. LED ay umiilaw, nag-i-emit ng light. Kaya ang definition ng LED ay light emitting diode. At ganito ang symbol niya. Parang katulad din dito sa diode. Kaya lang, ito, ibig sabihin light. It emit light. Next component, ang transistor. It can act as a switch. Or pwede rin, it can act as amplifier.
At ito yung basic symbol ng transistor. Mali yung drawing ko. Parang ganito yan. Dapat ganyan. At ito yung arrow. Dito malalaman kung anong klaseng transistor meron. Kung PNP or NPN type. Next, ang transformer. At ang transformer is a device that allow voltage to increase or decrease inside of a circuit. Ito rin yung mga nakikita natin sa mga poste ng kuryente natin, yung malaking lata doon na nakakabit sa taas, yun yung transformer. Okay, maraming salamat. Hanggang sa susunod nating video. Kaya pagka nagustuhan nyo ang content natin, please like and subscribe para kapag mayroong bago tayong upload ay mano-notify kayo. Maraming salamat. Bye!